Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa, sapagkat iyan naglulagi ang inyong mga magulang, sapagkat iyan ay nakalulugod sa Panginoon. Mga magulang, huwag ninyong pagagalitan ng labis ang inyong mga anak, at baka masiraan sila ng loob. Sa halip, palakihin ninyo sila na may tamang disiplina at turuan ng mga aral ng Panginoon. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin na ito. That's the only time I can reverse. When there's no dimensions, there's only one I'm missing. If you're alone, and you don't have to feel it no more. I shouldn't think you like that, think you like that. So if you're ready, and if you let me, I wanna see it in motion, in 3D. Makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron din vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapamuti ng mala.